No? So ito nga atin tayo sa event sa may Robinson Calasia mga ka-idol, mga content creator dito sa Pangasinan mga ka-idol, no? So kita-kits tayo doon mga ka-idol. Ikakat ko muna dito, doon na lang tayo kukuha ng video mga ka-idol, no? So matagal din tayo naging gwardiya dito mga ka-idol. Isang taon din natin dito sa Robinson Supermarket. Nandito pa tayo sa Magupan. At ako kasi misis na may handingan mga ka-idol. Sense of the vlogging community. Asal Gino TV. Shout out mga ka-idol. Next, ibibigyan natin Vivo naman Thank you. number 8. Yo, kasama natin si Anting mga ka-idol. Shoutout po kay Joms Motovlog. So ito na yung certificate natin mga ka-idol. Yun o. Okay, sige. Tayo lalapitan dito guys, isang aspiring vlogger din na katulad natin mga ka-idol. So pupuntahan natin to. Hindi tayo pwedeng mawala dito. So ito napanood natin tong shoutout. Ako po si Mads TV. Oy, supportan niyo po kami sa lahat sa mga ginagawa ng posting video. Lahat sa mga ni Idol, mag-ingat lang lagi sa bawat biyahe. Uwi na kami mga. Ano yan? Nakamutin. Ano yan? Anong pangalan? Maggalong Garcia Land. Yan no? Ako natin content creator. Follow po na knowledge namin. Children TV po. Yan, Children TV. Shoutout sa mama ko, nasa TV na kami. Shoutout din sa lolo ko na namatay na. Shoutout sa'yo. Love you. Sigurado yung awat ng boses. Children's TV. Follow po natin. Pasuporta po. So, i-support natin mga. So, ayun nga guys, no? So, andito na tayo sa bahay guys. May pusa. Okay. So, hindi na natin pinatapos yung mga ka-idol, no? Yung event. Kasi magagabihan na tayo mga ka-idol, no? So, nakauwi tayo ng bahay na maayos. So, ito yung t-shirt natin mga ka-idol. Pangasinan Vloggers. Yun, shout out. At may nakuha tayong certificate dito mga ka-idol. Yun o. Ayun sa Jams Motovlog. Yun, big shout out. So, salamat mga ka-idol. At meron tayong nakuha sa sa may event na memory card. Yun, na swertihan natin, nabunot yung pangalan natin. So, yun nga guys, no. Tatapusin ko na dito yung video ko mga ka-idol, no. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa Pangasinan Vloggers. Yun, shout out. So, ingat tayo lagi mga ka-idol, no. In peace.